Pauwi na kami. Pauwi na kami mga kanter. Magluto na. Totoo na. Mabigat pala ka mga kanter. Mabigat pala ka. Oh, ganun pala kabigat mga kanter. Wala. Ayun oh. Wala na yung ating mangrove mga kanter. Nilagpasan na ng tubig. Oh. Malalim-lalim na oh. Alam? Na? Tiksilaw na rapi. Ada pa na dilag dyan. Uy, nagadado. Ito yung may palayan mga kanter. Yung may palayan ng kuhol. Alaga yung mga yan, alaga niya. Si Kanter Kevin. Oh, subscribe. Wala may pa ako. Wala si Kanter. Wala si Kanter Kevin, nag-aalaga ng bata, naglalaba. Andun siya, mga kanter. Ha? Oh, tagisaksa. Ay silo ko doon yan. Dumak ka? Kulang mo. Na? Oh, yan mga kanter, nililinis na yung ano, kuhol. Ayan oh. Ito yung paglulutuan natin mga kanter. Marami to kanter. Marami yan mga kanter. Oh. Nililinitan ni Kanter Francis yung ating kuhol. Oy. Oy mga kanter oh. Anong luto yan kanter? Ilalaga muna natin. Nilalaga muna daw mga kanter bago ano, Para matanggal yung lansa niya. matanggal daw yung lansa. Nilalaga muna daw mga kanter. Kuhol. Dami mga kanter. Mukhang matang paglulutuan guys. Nakaw, bumalik yung ano, music cover. Dami mga kanter. Hindi ata kaso dyan. Pero mamaya yan mga kanter, pag natanggal dyan sa shell. Oh, ang dami-dami na yan. Ay maano na, malaki na yung paglutuan. Oh mga kanter oh. Dami na mga kanter. Ay, sakto. Cool. Have a nice day. No, sakto mga kanter, ilalaga lang. Ito na yung ating kuhol mga kanter, ilalaga muna mga kanter para matanggal yung lansa. Doon tayo magluluto. Yun, mangunguha ng ano, kahoy. Hey guys. Nay. Oh. Oh, yan mga kanter oh. Niluluto na oh, nilalaga. Tatakpan natin ng stainless na lati. May lati pa oh. Oh. Tingnan natin mga kanter oh. Uy, di pala to. Oh, yan guys oh. Masakit sa mata yung asok mga kanter. Oh. Malapit na. Malapit na maluto. Nilaga muna para matanggal yung lansa mga ka-hunter. Mas madaling tingkili. Sukitin, tatanggalin natin yung laman mga ka-hunter. Mas madali din pag ano nilaga. Ayan, tataba. Woo! Nice. Nice one boy. Sarap niyan mga ka-hunter. Yun ang laman. Oh, mataba mga ka-hunter yung mga laman ng mga kuhol. Nalulusog. Ayan mga ka-hunter oh. Manyo kaming magtanggal. Katong piligipin na yan. Dito na kilaw na. Yung buntot mga kanter, di na namin tinatanggal. Oy, masarap to. Oy.
Medyo matagal pa to mga kanter. Madami-dami pa. Partay juga. May cameraman tayo mga kanter. Si Kulot. Yan si Kulot to. Oh, ang garod hangod na yung masa. Tama na. Ilang araw nang absent yan. Si Kulot mga kanter. Laging busy sa mga chicks. Klase. May klase sa mga kanter. Si Arnold naman yung doktor natin mga kanter. Laging may duty. Laging may duty. Laging nag-embalsamador. Naghahatid ng patay Naghahatid sa ng morgue. patay. Si Kevin Ka-Hunter mga kanter yan. Laging naglalaba. Nag-aalaga ng bata. Kasi papalo ng misis sa pagwa. Naglaba yung Ayan mga kanter, tumulong na si Kanter Kulot. Ano, Pag-asa. may klase. Back up. Medyo madami-dami yung mga kanter oh. Maliit pa yung ano. Yan yung sinasabi ko, kahit madami yung ganon, yung huli na may shell. yan? Maliit yung laman. Yes. Ano, mga kanter. okay, macam dyan. Ayun oh, naghahati na si Hunter Kulot ng luya. Ada pa yung Haji. Ano? Sa kasang gasot? Uy, tinugtugawak. Sa nga gaso nga nasarap. Yung pera man may masajay. Uy, lambo. Nanganan yung warad. Jay, Yung daddy. mesin tayo. At Barong-rong. kago. King Kago. Dilaw. Hunter Francis. Hunter Kulu. Hunter Kevin. Hunter na yung tawagan namin mga ka-hunter. Ano ka pa naglutuanan? Okay. Si Kulot yung chef natin mga kalods, mga ka-hunter. Future chef. Hey guys. Woo! Luto tayo ng bisakol. Oh, mantika first. Sukol. Di pa ko maapang luto yun yung inimas. Guys. Yog. Yung mantika papainitin muna mga ka-hunter. Oh, bawang. Wang ba? Bawang mga ka-hunter. Galing niyang magluto si Kulot. Sa paminta? Natayan ka. Ano Yan, katayan jay. Yun na nga. Ato sa natahan nga ang nagsabon ni kaya. Ito naman mga ka-hunter. Gumagawa ng ano, Dinakdakan. dinakdakan na Nagtabon ni pa. bisukol, kuhol mga ka-hunter. Atay. Si Hunter Francis. Baboy yung pag binyag ni ko ni. Si Hunter Kulot. Ah, gisar lang mga ka-hunter. Ginisa. Oh, luya. Ha? Okay? Apa awan? Video lang. Luya mga kanter. Yun. Tapos yung kohol mga kanter, lagay na. Yun. Nice, sarap na yun mga kanter. Kohol. Wow! Uy! Tubog ta. Iwatan mga kanter. Oh, diba? Sarap niyan. Sumala ka ba? Tapos na sumasama na yung pinamdawan ba? Interesado. Hindi ka. Ito? O yan mga kanter, lagyan natin ng takip. Oy, yan. Antayin lang natin tapos re-recadohan natin ng patis. So mga kanter, oh, tanggalin na natin. Uy, sarap niyan mga kanter. Wow. Diba? Antayin lang natin na
Medyo bumaba yung tubig mga kanter. Ayan mga kanter, madilim na oh. Malapit nang maluto mga kanter. Sarap niyan mga kanter oh. Kalagyan ng paminta ni Kulot. Ayan. Ha? Ma. Oh. Yung kuhol. Ito naman yung dinakdakan mga kanter. Lagyan na ng paminta. Ito Hunter Francis mga kanter. May kalamansi rin. O yan o. Luya. Luya at saka kalamansi mga kanter. Buyas pa sana pero walang bol. Ayan mga kanter. Lalagyan na ng patis ni Kulot yung ating kuhol. Oy. May background music tayo. Sana di ba copyright? Ayan mga kanter oh. Patis. Woo! Sarap niyan mga kanter. Kuhol. Ha? Ay, tiya, ipatingam. Gila. Bayaw niya. Apa yung makam... Pato. Ngayon sa pagkapatan ka. Jay. Sabi sa pool? Dari Shopee. Rami na. Ang Shopee. Ito nilutok to ako. Oh,